Kristo kung aton ginsusunod ang mga ebanghelyo sa kada Domingo o bisan sa mga misa adlaw-adlaw, makikita niyong ang mga barasahon sa ebanghelyo na tikang sa ebanghelyo ni San Juan, the Gospel of Saint John. So yan na inin mga naglabay nga Domingo, tubtub yan na ini an tikang sa chapter 14 to 13 to 17, upat ka kapitulo nga tanan nahinungod sa last farewell sa naton Ginoo sa iya mga tinun-an. Last farewell kay dinhi inin nga mga pagharampang pud sa iya mga tinun-an ada sa context sa katapusan nga panihapon upod sa ira. Ini an ginsasalin urog naton inin katapusan nga panihapon sa naton Ginoo labi na sa Semana Santa, sa Huwebes Santo, sa aton liturhiya. Ini an katapusan nga panihapon andyan sa ang pinakasentro sa selebrasyon nga da sa paghugas sa mga tiil o siki sa mga tinun-an sa mga apostoles. Ngani medyo nakaka kung aton nga kitaon ining pagtuddo sa aton Ginoo sa mga apostoles, an iya iya nga ginbilin nga mga katapusan nga pulong sa ira, magsigugmaay kamo sugad sa akon paghigugma sa iyo. Pero pinakita niya ini sa nga susgaranan san paghugasan ira mga siki. Paghugas sa mga siki nga buruhaton san mga surugon san uripon sa ira master o sa ira amo. Pero sugad sini ang karuyag niya nga maging ang paghigugma nga ipakita sa mga tinun-an niya sa ira sa usa sa tagsa-tagsa. May ada nga paghigugma nga maaram o nakahibaro magpaubos san kalugaringon. Paghigugma nga andam magsakripisyo sa iya kinabuhi, sa iya kalugaringon para sa iya ginhihigugma. So usay ni kaayat nga ginbilin sa naton Ginoo sa iya mga tinun-an ngadto sa katapusan nga panihapon. Ngani siring niya sa sining nga parte sa ebanghelyo yan na nga ginbasa nato, no? If you love me,
kung ginhigugma man naton ang Ginoo, sugad sa niya paghigugma sa Kanya, then, sabi niya, you will keep my word. Pamatian niyo ako o sundon niyo ang akon nga ginbilin sa iyo. So usang nga pagpakita nga nasunod kita sa aton Ginoo kan Hesus, mao ang pagsunod sa iya sugo. Kung susunod naton ang iya sugo, then ginhigugma naton siya. Ini diri pagod ini ang nga parte sa katapusan nga panihapon ang papakita niya ang iya hulos nga paghigugma sa iya mga tinunan, diri la sa mga tinunan kundi sa nga tanan sa aton nga mga tao. Kay kahuman sining katapusan nga panihapon, mauna ang mga kapitulo sa Ebanghelyo na hinungod sa iya pag-aristo sa Kanya ngadto sa Garden of Gethsemane, pag dara sa Kanya sa hukmanan ni Pilato og sanlabaw nga padi, nga diin siya padayon nga iinsiltuhon, tamak-tamakan san iya o paglalaruan la parang gintutayawan la nira siya doon sa hukmanan, diba? Sugad nga lagyan pa nga sa cross niya, no? And doon pinalagay pa Jesus of Nazareth, King of the Jews. Pero nandoon siya nakabitay sa krus. So, mayroon siyang placard, sugad nga. Pero, talagang pagpakahabubo sa kanya. To bring him down. Pero nakabitay siya sa krus, no? So, exalting him like a king, no? Sabi nila, King of the Jews, pero nandoon nakabitay sa krus. But then what sabi sa naton Ginoo sa kanyang mga tinunan dinhi, sabi niya, but ito yung there is no wara pa sin labaw nga gugma an mahahalad sa usa nga nagahigugma sa iya mga kasangkayan, kundi ang paghalad sa iya kinabuhi para sa ila. So sa bahin ni Jesus at tong kanyang kamatayon sa krus, mawang kanyang paghalad sa iya kalugaringon para sa iya mga hinigugma, para sa kanya mga kasangkayan, para sa katawhan, sa pagpasaylo sa nira mga sala. Ngani ang mga katapusan niya nga mga pulong ngadto sa Kalbaryo, no? Father, forgive them, for they do not know what they are doing. So maaram ba siya magpasaylo sa itong kanyang mga kalaban doon sa krus? Kaya si San Juan nagsasabi
sa pamamagitan nitong ebanghelyo niya na sinulat, na kahit sa mata ng mundo, sa mata ng kalibutan, si Jesus sa krus sugad san usa ka natalo. He is a loser. Talunan siya. Kaya ito siya sa krus. No? Siya na naguliyat ang mga tao, na siya ang hadi nila sa pagsulod niya sa Jerusalem. Pero pinili nila si Barabas kisa kanya. At ipinagkanulo pa siya ni Judas na kanyang tinunan, usa sa kanyang suok na apostol. At ginpahiwara pa siya ni Pedro. Kaya talunan si Jesus doon sa Kalbaryo. Pero sa mata ni San Juan nga ebanghelista, nagsurat sa ebanghelyo naton niya na karuyag niya man ipakita sa aton, labi na sa iya mga tinunan sa yana nga panahon, nga si Jesus nga naraysang sa krus, nga sa mata ng mundo ay talunan, pero sa totoo lang siya talaga ang tunay na hadi. Siya talaga ang tunay na panalo dito sa Kalbaryo. Doon pinakita niya na talaga siya ang hadi. At ito'y patunayan niya sa pamamagitan ng kanyang pagkabuhay muli. Unti-unti masasabtan o masasantop ini san iya mga tinunan. Siyahan ngadto sa empty tomb, ngadto sa lubnganan. Ang eksperyensya ni Maria Magdalena at yung Tres Marias, yung mga kababaihan na dumalaw sa kanya sa lubnganan kauman sa kanyang kamatayon sa krus. Wala silang nakita doon, lugod. Ayun lang ang mga bado para sa mga patay nandoon na sa ligid. At nang may nakita si Maria, nakita niya si Jesus ngadto sa lubnganan, gasin niya, akala niya primero hindi niya maalaala, no? Na si Jesus yun, o hindi niya na-recognize. Sabi pa nga niya, akala niya yun ang gardener doon. Sabi niya, kung saan niyo inilagay ang aming Ginoo, at ituro niyo. Pero bandang huli, nakilala niya yun pala si Jesus na nabuhay na mag-uli. At inutusan siya, punta ka doon sa Galilee, balik ka doon sa mga kasamahan natin, sa mga ibang mga tinunan, at sabihin nyo na dadalawin ko sila, pupuntahan ko sila. So ito ngayon ulit, ibig sabihin ng ating Panginoon sa atin na kahit namatay siya at nabuhay na mag-ulit, at
babalik sa kanyang Ama sa langit. Pero ano ang kanyang bilin sa kanila? No? Magpapadala ako ng Espiritu Santo. I will send you the Holy Spirit. I will send you the Advocate. The Holy Spirit nga siya magpapatunay, magbibigay sa inyo ng tunay na kamurayaw, na kalinaw sa iyong isip at sa iyong kasing-kasing. Sa luyusan sugad sini nga mga baliktad na pangyayari, no, sa ating pagtingin. Siya ang magpapaliwanag sa iyo, magbigay liwanag sa inyong mga isip. Ang sabi niya, huwag kayong mabalisa, huwag kayong malisang, huwag kayong mahulog. So yun an assurance sa naton Ginoo. So sana habang ulit bawat taon, lalo na sa sunod na mga linggo, we are again to celebrate the Pentecost, the coming of the Holy Spirit, which dito sa aton diocese ginhimo naton sa bugos nga, para sa bugos nga diocese, human san 3 ka tuig tungod sa pandemya, ginandam na naton ang San Isidro Parish, no, sa 4 sa Hunyo. So after 3 years, yan na matuig matuloy na, no? Although nga limited laan makakadto doon ngadto sa maka pilgrimage o makasama doon, di gaya ng mga ibang taon, imbes na noon minimum of 50 persons could come o sobra pa. Pero yan na, kay sa pandemya, ginlilimit la. I think per Paris is mga 1,005 la o sa kalibo o 5 ka gatos and ginaalaw sa IATF nga maka kadto. So and kada parokya, I think 25 persons, no? So hati sa mga naglabay na mga panahon, no, ng ating pagtitirok. But then still the same, even if we cannot go there sa San Isidro, yan ang atuig, still nakakasiguro kita that the Spirit of peace, the Spirit of truth, sabi ng ating Panginoon, ay padayon nagpapabilin sa iya simbahan. Hinaot nga magkayoon tayo tinuod nga kalinaw, tinuod nga kamurayaw, nga dara o kunhatag sa aton Ginoo nga nabanhaw o sa iya Espiritu nga nagpapabilin sa iya simbahan tubtub yan na o sa tearabot.